Sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga minamahal ko po mga kapatid, mga kaibigan. Welcome po muli sa atin pong evangelistic meeting sa mga oras pong ito. Bago po tayo magpatuloy sa atin pong pag-aaral, tayo po ay umuko sa atin pong pananalangin. Takila po namin Diyos ng tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit. Sa pong kagalakang muli ang kami muling mag-aral ng inyong pong salita. Nawa po o Diyos ay ingatan at bigyan niyo po kami ng katalinuhan na magmumula po sa inyo. Sa aming pong pag-aaral ngayon, ang aming pong nais na o Diyos ay inyo pong itanim sa aming pong mga puso't isipan ang mensahe na aming pong mapapakinggan. Maraming salamat po sa pagdinig ng aming pong panalangin sa pangalan na Yesus na aming pong tagapagligtas. Amen. Ngayong gabi mga kaibigan, ay nais ko po kayong dalhin sa atin pong pag-aaral mga palatandaang hindi mo maipagwawalang bahala, pagsalunga sa inaharap ng walang takot. Nais ko po kayong dalhin sa isa pong kwento. Batid niyo po noong taong, taong 1938, isang tanging pag-asa o tanging pag Pangundas na drama sa radyo ni Orson Welles ang isinahing papawid mula sa New by New York. Karamihan sa mga ito ay itinanghal bilang news bullets na nagsasabi sa mga tagapakinig na aktual ng pananakop ng mga ibang planeta ng mga Martians ay naganap. Ito po ay ginagawang makatotohanan ng mga aktor na nagsisiganap sa radyo dahil sa dahil marami ang mga naniniwala na ang kwento ay totoo mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Ang pagkataranta at pagkatakot ang bumalot sa maraming buong bansa ang iba ay nagtatakang magpakamatay. Ang iba ay tumatakas sa malayong bahagi ng bansa. Kin uh, kinansel po yung biyahe ng mga hukbong dagat, ang mga bakasyon para sa isang armada o plota sa daungan ng New York. Ngunit ang lahat ng ito ay isa lamang palang katang isip mga minamahal ko pong, mga kapatid, mga kaibigan ang mga merchants ay hindi totoong mananakop. Ito ay ang katapusan ng buhay sa lupang ito ay gaya ng nalalaman natin. Ang katanungan ko po sa inyo sa mga oras pong ito, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan, kung paano ang mundo ay magtatapos ay kakahalina sa iba't iba at ikinatakot naman ng marami sa loob ng maraming siglo. Batid niyo po na ngayon, ay may mga pag-aalala na ang global warming o ang pag-init ng sanlibutan ang huli ay ang sa huli ay wawasak ng buhay sa planetang ito. Ang ilan ay ikinakatakot na mawasak natin ang ating sarili sa pamamagitan ng isang digmaang nokilar. At ang iba naman po ay nagsasabi na tayo ay naubusan ng pagkain at ang iba pang pinagkukunang yaman dahil ito'y patuloy na paglobo ng populasyon sa buong mundo. Gayon din ang iba mga kapatid, mga kaibigan, ay nagsasabi na tayong lahat ay mabubura sa mundong ito dahil may isang malaking kometa or asteroid na tatama sa mundong ito. Marami sa atin, sa totoo lang, ay maraming mga bagay na dapat alalahanin tayo po ay nagsusumikap mga kaibigan sa pagnanais na tayo ay mabuhay o nagsusumikap na makaiwas sa pagkakasakit at dalamhati at kamatayan para sa para sa marami sa atin o marami halos lahat sa atin ang buhay ay hindi magaan. Mga kapatid, mga kaibigan, pagkaminsan ay nasusumpungan natin ang ating sarili na naghahangad na ang sanlibutan ito ay mawawakas o mawasak na lang. Batid nyo po tunay na ang buhay ay hindi ginawa na puno ng sakit at pagkagutom at pagkapagod at pagkapagal mga kapatid, mga kaibigan. Nais natin ay isang mas mabuti at mas mainam na sanlibutan. Mabuti na lang mga kaibigan, ito po yung good news sa atin ngayon. No, mabuti na lang mga kaibigan. Ay may mabuting balita. Ang sanlibutan ito ay tunay na magwawakas at mayroon isang mas lalong mabuting sanlibutan ang darating. Mga kapatid, mga kaibigan, tayo po ay excited na sa sanlibutan na darating. Ngunit ang tanong, paano nga ba ang lumang sanlibutan ito ay magwawakas? Yan po ay ating pag-aaralan sa mga oras pong ito. Mayroong sapat na bilang ng mga propeta, mga kapatid, mga kaibigan na nagpapahayag ng kanilang mga hula okol dito. Ngunit ang problema ay karamihan sa mga hula ay hindi nagkatotoo. Paano natin mapagkakatiwalaan ang kanilang mga hula o prediksyon? Ngunit alam mo ba na mayroong isa na ang lahat ng kanyang mga inuhula ay nagkatotoo ang bawat hula hanggang sa kaulihan ng mga ito? At ngayong gabi, mga kapatid, mga kaibigan, ay atin pong titingnan kung paanong inuhula ng Diyos ng Biblia ang pagkawasak o yung pagwawasak ng sanlibutang ito. At ako ay naniniwala na kayo ay sasangayon sa akin na ang mga hula ay ibinigay na halos dalawang libong taon ang nakaraan sa katunayan ay, nakaka, ay katakatakang pawang tama, mga kapatid, mga kaibigan. Isang araw, Sesus at ang kanya pong mga alagad ay nasa Jerusalem. Ang mga alagad ay nagbibigay puri sa napakarilag na templo katapos, katatapos lamang palakahan o palakhan at palamutian ng mga pamahala, ng pamahalaan ng Roma, mga kapatid, mga kaibigan. Nakatunghay sa kahangahangang gusali sa ay nagbigay ng kagulat-gulat na pagpapahayag sa kanyang mga alagad. Ano po yung sinasabi niya mga kapatid, mga kaibigan? Ang sabi po sa aklat ng Mateo 24, ang talata po ay dos, hindi ba ganin nyo nangakikita ang lahat ng mga bagay na ito? Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, dito'y walang may iwang isang bato sa ibabaw ng ibang bato na hindi ibabagsak. Ito ang pinakadakilang gusali sa bansa ng mga Hodyo. At si Jesus ay nagsasabi at humula na ito ay lubusang mawasak mga kapatid, mga kaibigan. At ang lahat ng mga alagad ay nabigla. Sila po ay nagulat mga kapatid, mga kaibigan. At habang sila po ay umaakyat sa bundok ng ulibo, ay tinanong sila ni Jesus, ng katanungang maaring itanong ng lahat sa atin mga kapatid, mga kaibigan. Ang sabi po sa talatang 3, nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsis, nag, pinagsabi. Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ang katapusan ng sanlibutan. Mga kapatid, mga kaibigan, pansinin, napansin po ba ninyo na ang mga alagad ay nakakatiyak na ang Jerusalem at ang kanyang templo ay nakatakdang mananatili magpakailanman na isang araw ay mamumuno sa lahat ng mga bansa hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Sila ay tiwala na ang lahat o na ang pagkawasak na ipinagpaunang sinabi ni Jesus ay mangyayari kapag ang buong mundo ay nawasak na, mga kapatid, mga kaibigan. Ngunit, kung pag-aaralan nating masusi ang talatang ito, ay malalaman natin na si Jesus ay nagsasabi tungkol sa dalawang kakaibang pangyayari. Ano po kaya ito, mga kapatid, mga kaibigan? Ang isa ay ang ikalawang pagparito ng kan ang kanyang pagbabalik sa lupang ito sa kalwalatian at ang kanyang pagtatag ng walang hanggang kaharian dito sa planetang ito, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Ang isa naman, kung magkagayon, ay yaong makikitang magaganap ng maraming taong nabubuhay sa panahong yaon. Ito ay ang pagkawasak ng lungsod ng Jerusalem, mga kapatid, na mga kaibigan, at ng templo. Sa punong sa puntong ito, Jesus ay nagpatuloy sa pagsasabi sa kanyang mga alagad kung ano ang mangyayari sa templo, mga kapatid, mga minamahal ko pong mga kaibigan. Sa talatang 15, ang sabi po riyan, kaya nga, pagkakita ninyo na mga kasuklam-suklam na paninira na salita sa pamamagitan ng propeta Daniel, na natatayo sa dakong banal, kung magkagayoy magsitakas sa mga bundok ang nanga sa Mga kapatid, mga kaibigan, inihula ni Daniel na ang Jerusalem o Jerusalem ay ano po, ay mawawasak. At ngayon ay pinaalala ni Jesus na ano po, na ang kanyang mga sa, kanya, sa kanyang mga alagad na ang mga babala ni Propeta Daniel ay malapit ng maganap, mga kapatid, mga kaibigan. At sa talatang 17, ang sabi po riyan, ang nasa bubungan ay huwag bumaba upang maglabas ng kanyang bagay, ng mga bagay sa loob ng kanyang bahay. At ang nasa bukid ay huwag magbalik upang kumuha ng kanyang balabal. Mga kapatid, mga kaibigan, sa mga katuwid, sila po ay binalalaan niya na sila ay tumakas para sa kanilang kaligtasan. Sapagkat kung makikita nila ang mga hukbo na pumapalibot na sa lungsod ng Jerusalem, na ang pagwak, ang pagkawasak ay mangyayari na po mga kapatid, mga kaibigan. Kaya ang sabi po sa talatang 20, Lucas 21 ang talata po ay 20. Ang sabi po riyan, datapwat pagka nakita ninyong nakubkub na ng mga hukbo ang Jerusalem, kung magkagayoy talas na sininyo na ang kanyang pagkawasak ay malapit na. At sabi po sa talatang 22, sapagkat ito ang araw ng paghihiganti upang maganap ang lahat ng mga bagay na nga susulat. Mga kapatid, mga kaibigan, at sila ay nangagbuwal sa pamamagitan ng ano po, ng talim ng tabak at dadalhing bihag sa lahat ng bansa. At yuyukura ng Jerusalem ang mga hintil hanggang sa matupad ang, panah ang mga panahon ng mga hintid. Mga kapatid, mga kaibigan, ang sabi po sa church history, book chapter 3 hanggang chapter 5, at taong 66 AD, itinatayang 33 years pagkatapos na ipinahayag na Jesus ang hulang ito, ang hukbo ng Roma sa pamumuno ni Sistiyos ay dumating upang patigilin ang pag aaklas na naganap sa Jerusalem. Habang kanilang kinukubkob ang lungsod, magkagayon man ay nalampasan ng lungsod ang ginawang paninira ng mga sundalong Romano at sa huli, ang mga sundalong Romano ay umalis ng walang pag-asa na makuha ang lungsod. Mga kapatid, mga kaibigan, yaong mga sumusunod sa mga tagubilin na ibinigay ni Jesus ay, nakalak, ay nakalikas palabas ng lungsod at nakatakas sa pagpatay na ginawa ng mga naninirahan dito nawawasakin ito ng mga sundalong Romano mga kapatid, mga kaibigan pagkalipas ng apat na taon kaya po tinatayang umaabot na isang milyon at awan milyon one ang mga namatay sa kahindik-hindik na pagkubkob na iyon noong AD 70, mga kapatid, mga kaibigan. Kung sila lamang ay nakinig sa tugubili ni Jesus nalumikas mula sa lungsod apat na taon bago pa nangyari ang iyon. Narito ang, is ang isang malinaw na aral, mga kapatid, mga kaibigan. Sa kahalagahan ng pag-aaral ng mga hula at mga paniniwala ng mga ito, sila ay naniniwala kay Kristo at nagbabantay sa mga palatandaan na kanyang ipapahayag noong una pa ay, ina, ay naligtas na sila mga kapatid, mga kaibigan. Samantalang, ang hindi naniwala ay napahamak. Gayon din ang mangyayari, mga kapatid, mga kaibigan, sa katapusan ng sanlibutan. Ang mga mapagmasid ng mananampanataya ay maliligtas samantalang ang walang pakialam at hindi sumasampalataya ay mapapahamak. Mga kapatid, mga kaibigan, napakalungkot na kung saan, ano po yung mangyayari sa kahangahangang templo. Si Tito po, ang general ng mga sundalong Romano sa na, na nangunguna sa pagkubkob sa lungsod ng Jerusalem, ay nagbigay ng utos na ingatan ang templo ngunit ang isa sa kanyang mga sundalo ay naghagis ng may ningas na sulo sa may pintuan. At ang templo ay naging isang maningas na empire ng mga kapatid, mga kaibigan. Para mailigtas ang mga ginto ay natunaw mula sa simboryo na dumaloy sa kanterya ang malaking bloke ng, gran, ng granite at marmol ay kinakailangang papaghiwalayin. Alam niyo po mga kapatid, mga kaibigan, wala ni isa mang bato, o wala man isang bato, ang naiwang na sa ibabaw ng ibang bato. At ang hula ay, ano po, at pahayag ni Jesus sa kanyang mga alagad, 40 years bago pa man itong mangyari mga kapatid, ay naganap ng tugmang tugma. Alam niyo po mga kapatid, mga kaibigan, ano po naman yung ikalawang bahagi sa hula ni Jesus na may kinalaman sa katapusan ng sanlibutan. Ito po mga kapatid, mga kaibigan, ay atin pong alamin ang ikalawang bahagi mga kapatid. Si Jesus po ay nagbigay ng serye ng mga ng mga maliwanag na palatandaan upang ano po? Upang ating malaman kung ang panahon ay tunay na malapit na. Hindi mo ba naiisip na tayo ay may mas mabuting ay mas mabuting makinig sa kanya pong mga salita? Atin pong tingnan mga kapatid, mga kaibigan, ang ilan sa mga palatandaang ito sa atin pong kapanahunan. Ang una ay alitang pampolitika at hindi pagkakasundo. Ang sabi po sa aklat ng Mateo 24, ang talata po ay 7 mga kapatid. Si Kristo po ay nagsabi, ito ay sapagkat babangon ang isang bansa laban sa isang bansa, at babango ng isang paghahari laban sa isang paghahari. Magkakaroon ng mga tagutom at mga salot at mga lindol sa iba't ibang dako. Ang ikadalawampung siglo, mga kapatid, mga kaibigan, ang pinakamadugong siglo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Noong unang digma ang pandaigdig, ay nasumpungan ang 20 milyong mga tao ang nagsakripisyo sa dambana ng digmaan. Ang ikalawang digmaang pandaigdigan, mga kaminamahal ko pong mga kaibigan, ay, nakasak ay nasaksihan naman ng ang kapahamakan ng 50 milyong tao. Bagaman iniisip ng bawat isa na ang kaulugan at pagkaak, pagkaalit ay matatapos, mayroon pa rin tayong mga digmaan, mga kapatid, mga kaibigan. Hindi pa nalulutas ng mga siyensa ang ating mga pagtatalo. Hindi pa rin ito nalulutas na maging ng edukasyon. Ito ay isa sa mga palatandaan na ang panahon, mga kapatid, mga kaibigan, ay malapit na. Ang bawat isa ay nagsasalita ng kapayapaan, ngunit ito ay patuloy pa rin ng nakakawala sa atin mga minamahal ko po, mga kapatid, mga kaibigan itinuturo ng Biblia ang pinakamatinding pagsisikap ng tao sa kapayapaan ay laging hindi sapat mga kapatid, mga kaibigan. Ang sabi po sa aklat ng unang Tesalonika 5 ang talata po ay 3, pagka ng mga tao kapayapaan at katiwasayan kung magkagayoy darating sa kanila ang biglang pagkawasak mga kapatid mga kaibigan ang pambuong mundong pakikipagdigma laban sa kaharasan ay muling isinusul muling isinulat ng panibago sa mga patakaran ang lahat ng mga kasunduan ay hindi pang armas sa pagitan ng mga bansa ay walang kabuluhan kung ang mga mapamuksang mga sandata ay napaka sa kamay ng mga turista ngunit ang pagdami ng pagdanak nang dugo ay hindi lamang ang tanging palatandaan sa huling araw. Mga kapatid, mga kaibigan, Sesus si ay nagpatuloy na nagsasabi ng mga ng mga malalaki mga natural na kalamidad na nag naglalangkapan at lumalakas sa panahon ng katapusan. Una ay digmaan, pangalawa po mga kapatid ay tagutong. Sinabi ni Jesus, magkakaroon ng mga tagutom. At mayroong mga kagutuman, mga kapatid, mga kaibigan, sa maraming bahagi ng ano ng sanlibutan. Alam niyo po na tinatayang aabot po ng 57 milyong mga tao ang nagugutom sa isang taon at aabot sa bilang ng 156,000 ang namamatay bawat araw dahil saan mga kapatid, mga kaibigan? Dahil sa gutong. At sa bilyong dami ng mga tao sa sanlibutan ito, 60% ang walang tamang nutrisyon at 20% mga kapatid, mga kaibigan, ay mula sa bilang na iyon ay nakakaranas ng pagkagutom. Sinabi ni Jesus na magkakaroon ng kagutom bilang isang tanda ng katapusan, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Ilan sa mga nakakaalam na mga bagay na ito ay nagsasabi sa atin na kapag ang bilang ng populasyon ay nakaungo sa produksyon ng pagkain, magkagayon ay magkakaroon ng pambuong mundong kagutom. Kasalatan sa pagkain, epidemya, at agawan sa pagkain ay hindi may iwasan mga kapatid, mga kaibigan. Ngunit paano natin papakainin ang nagdadagdag na mga bilyong mga tao kung ang ikalawa sa tatlong bahagi ng pambuong mundong populasyon ay nagugutom sa ngayon, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Sa aklat po ng Lukas, 21 ang talata po ay 25 ay e sinilarawan po ni Jesus ang pinakamalaking pag-agam-agam na idinulot ng mga kalamidad. Na ano po? Na sa lupa ay magkakaroon ng kasalatan sa mga bansa na matitilihan. Alam niyo po mga kapatid, mga kaibigan, ang susunod na tanda na inihula ni Jesus ay ang pagdami ng mga salot. Ang sabi po sa aklat ng Mateo 24, ang talata po ay 7, magkakaroon ng mga tagutom at mga salot at mga lindol sa iba't ibang dako. Ang salitang salot sa ngayon, mga kapatid, sang ayon sa mga diksyonaryo, ay kasing kahulugan ng salitang piste o kakaibang sakit, mga kapatid, mga kaibigan. Mayroong maraming salot sa kabila ng nakakagawa na mga makabagong gamot mga kapatid, mga kaibigan ang AIDS, malaria, pneumonia TB, TB, mga sakit dulot ng ebola, sipilis tulo at kulera mga kapatid ay tinataya na sa ngayon ng World Health Organization na ang bilang ng na mga namatay sa AIDS ay higit pa sa dalawang beses na magiging marami sa sunod na dalawang dekada mga kapatid mga kaibigan ang panlipunan at pang-ekonomiyang gastusin ng mga sakit gawa ng paraan ng pamumuhay ay bunga ng ating mga pagpili sa ating pagkain at mga pangkalusugang gawi ay mabilis na tumaas ngunit marahil ang pinaka napakampangbang pinakapangamba dito mga kapatid mga kaibigan ay ang mga sakit na hindi natin nalalaman ang sanhi maging ang gamot nito. Alam niyo po mga kapatid, mga kaibigan, ang ilan sa mga sakit na ito ay hindi nakapagdudu, nakapagdududa, nakapagdududa na bunga ng kung paano natin dinumihan ang atin pong planeta. Ang Biblia ay humuhula na ang sanlibutan ay tatanda. Ang sabi po sa aklat ng Isayas, 51 ang talata po ay 6. Itingin ninyo ang inyong mga mata sa langit at magsitungo kayo sa lupa sa ibaba sapagkat ang mga nasa langit ay papawing parang usok at ang lupa ay, mal, ay malulumang parang bihisan alam niyo po mga kapatid mga kaibigan ano po ba ano pa ano pa bang mas malinaw na sa pag na pagsasalarawan ang maibibigay sa langit at sa lupa habang sila po ay patuloy na napipinsala sa ating paligid. Ang himpapawid sa ibabaw ng malalaki nating mga lungsod ay puno ng mga nakakalasong kimikal sa ating nalalanghap papasok sa ating pong baga mga kapatid, mga kaibigan. Alam nyo po, maraming mga karatula sa maraming mga lungsod ang nagbabala tungkol sa mapanganib na karumihan hangin Sa maraming lugar ang tubig ay hindi ligtas na inumin dahil sa mga mapanganib na sangkap na kasama niyaon, saan ba tayo kukuha ng enerhiya ng mas, na malinis na hangin at tubig? Saan tayo kukuha ng pagkain mga kapatid, mga kaibigan? Sa mabilis na pagdami ng populasyon sa mundo, ang tao ay naharap sa maraming mabigat na suliranin kung paano nabubuhay ng ligtas sa lupang ito. Hindi nakapagtaka na sinabi ni Yesus na magkakaroon ng ano po sa lupa ay magkakaroon ng kasalatan sa lahat ng bansa na tilihan. mga kapatid, mga kaibigan. Sa Hesus ay nagpapahayag na magkakaroon din ng malakas na paglilindol. Magkakaroon po ng mga lindol sa ibat-ibang dako. Nasaksihan po natin mga kapatid, mga kaibigan ang malaking pagtaas ng bilang ng mga paglindol na nagaganap na kung saan bawat taon ay nagkakaroon tayo ng 6,000 malalakas na lindol sa buong mundo. Sa nakalipas lamang na 90 years ay nagkaroon sa, sa atin ng 1,500,000 uh, na nga namatay. Kamakailan lamang ay nasaksihan natin ang mga paglilindol na kumitil ng sampo kahit sa sandaang libong buhay ay isang malaking pagkadagundong. Marami sa inyo ang nakakaala ng mga lindol na naganap kamakailan lamang na naranasan sa iba't ibang bansa. Mga kapatid, mga kaibigan, sa talaklat ng Lucas 21 ang talata po ay uh, 11. Si Lucas po, mga kapatid, mga kaibigan, ay nagtala na kakahilintulan sa hula at magkakaroon ng malakas na lindol sa iba't ibang dako at at magkakagutom at magkakasalot. Kaya po mga kapatid, ang sabi po rito, patuloy po tayo at magkakaroon ng mga bagay na kaki, kakilabot at mga dakilang tanda mula sa langit. Ang, at, ang, at magkakaroon ng mga tanda sa araw at buwan at mga bituin. At sa lupay magkakaroon ng kasalatan sa mga bansa na matitilihan dahil sa ugong ng dagat at mga daluyong. Mga kapatid, mga kaibigan, pansinin na sinasabi ng talata na ang hangin at ang daluyong ay uugong. Na kung saan sa buong mundo ay, nakik ay nakakita tayo ng ilang pambihirang panahon ang mga bagyo na may kasamang malalaking alon, ang mga tsunami, mga buhawi, malakas na hangin o ang mga pagputok ng vulkan, ang lahat ng mga ito ay gumagawa ng katakot-takot na pagkawasak sa mga buhay at mga pag-aari, mga kapatid, mga kaibigan. Ang Biblia ay nagbibigay pa ng ibang tanda. Ang pagbagsak ng moralidad sa katapusan ng panahon. Inihambing ni Jesus ang kalagayan ng sanlibutan sa mga huling araw ng Sodoma at Gomorrah, ang dalawang bayan na makas na napakasama sa na sa huli ay pinuksa ng Diyos sa pamamagitan ng apoy mula sa langit mga kapatid mga kaibigan sa talatang ang aklat ng Lucas 17 ang talata po ay 28 gayon din naman kung paano nangyari sa kaarawan ni Lot gayon din naman mangyayari sa araw ng mga anak ng tao ay mahayag ano ang kasalanan ng Sodoma at Gomorrah mga kapatid, mga kaibigan. Ang sabi po sa aklat ng Pudas, Ono ang talata po ay 7. Ang sudoma at Gomora at ang mga bayang na palibot ng mga ito na dahil sa pagkakabuyo, sa pakikipag-apid at pagsunod sa ibang laman. Mga kapatid, mga kaibigan, si Pablo sa pagbanggit sa kalagayang mural ay nagsalarawan ng mga lungsod na ito po ay sinasabi. Ang sabi po mga kapatid sa aklat ng Roma 1 ang talata po ay 26, ipinagpalit ng kanila mga babae ang ano po, ang likas na kipagtalik sa dilikas. Gumagawa ng kahalayan ang mga lalaki. At ang, ay, ang sabi po ng mga kapatid, at gayon din naman, ang mga lalaki nang iwan ang likas na pakipagtalik sa mga babae ay nag-alab ng kanilang pagnanasa sa isa't isa. Gumagawa ng kahalayan ang mga lalaki sa mga kapwa lalaki. Sa gayong, sa gayong paraan, inuhula ng Biblia mga kapatid, mga kaibigan, ang mga pangyayari o mga mangyayari sa lipunan sa kapanahunan ng atin pong panahon. Mga kapatid, mga kaibigan, sa Aklat po ng Timoteo 3, ang talata po ay 2. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungyaw, masuwain sa kanilang mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintang, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi maibigin sa mabuti. Mga lilo, matitigas ang mga ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan, kaysa maibigin sa Diyos. Mga kapatid, mga kaibigan, na may anyo ng kabanalan, datapwa't tinatanggihan ang kapangyarihan nito. Oo, hinuhula ng Biblia ang lipunan sa huling a mga araw na magiging maibigin sa kalayawan. Mga sakim at mga walang wastong paniniwala, ang mga iskam ay, at mga pandaraya ay sasaga na mga kapatid, mga kaibigan. Datapwat ang mga masasamang tao, ang sabi sa aklat ng Sikentimoteo tres ang talata po ay 13 datapwat ang masasama mga tao ay mang at mga mandanaraya ay lalong sasama ng sasama ng mga nagdadaya at sila rin ang mga dadaya hindi baga ito ay para bang tulad sa panahon natin ngayon mga minamahal ko pong mga kapatid mga kaibigan ang isa pa sa mga tanda ng huling araw, si Jesus ay nagbabala tungkol sa mga bulaang propeta at mga bulaang Kristo na lalabas upang dayain ang ano po, ang sanlibutan. Ang sabi po sa aklat ng Mateo 24, ang talata po ay 23, kung magkagayon, kung may magsisabi sa inyo na sino mang tao narito ang Kristo o nariyan, huwag ninyong paniwalaan. Sapagkat may magsisilita o na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at mga nagpapakita ng mga dakilang tanda at kabalaghan na anupat ililigaw mga kapatid kung maari pati ang mga hirang. Nakakalungkot mga kapatid mga kaibigan. Sa ngayon ang mundo ng mga relihiyon ng relihiyon ay puno ng mga guro na nagtuturo palayo sa salita ng Diyos ang relihiyon ay naging isang pinakakakitaang negosyo ang ka, at ang hangganan ng pagitan ng spiritualidad at libingan ay nakakalito na mga kapatid, mga kaibigan. Marami ang mga sumusunod sa mga kilalang mga ngaral. Oo, doon ay maaring ipinapangako. Kinakailangan nating mat katiyak na tayo'y sumusunod. Saan po? Sa salita ng atin pong Panginoon, mga kapatid, mga kaibigan, sa salita ng atin pong Diyos. Ang huli sa pinakadakila sa lahat ng mga tanda na ibinigay ni Jesus ay ang mangaral ng Ibanghilyo sa buong sanlibutan sa lahat ng mga tanda at ito lamang ay hindi pa nagaganap, mga kapatid, mga kaibigan. Ang sabi pong sa, tat, sa aklat ng uh, Mateo 24, ang talata po ay 14, at ipinapangaral ang Ibanghilyo ito ang kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatuo sa lahat ng mga bansa kung magkagayoy darating ang wakas. Sa aklat po ng Apokalipsis, mga kapatid, mga kaibigan, ay makikita natin na isinilarawan ng Diyos ang dakilang pagpapahayag nito. Ang sabi po sa aklat ng Apokalipsis 14, ang talata po ay 6, At nakita ko ang ibang hanghel na lumilipad sa gitna ng langit na may mabuting balita na walang hanggan upang ipabalita sa mga nananahan sa lupa. Mga kapatid, mga kaibigan, at sa bawat bansa at angkan at wika at bayan. Napansin ba ninyo na inyo nang nasaksihan ang kaganapan ng hulang ito ngayong gabi sa atin pong pag-aaral. Ito ay bahagi ng pangaral ng walang hanggang ibanghelyo sa bawat nilalang mga kapatid, mga kaibigan ang ebanghelyo ay nagpapahayag sa TV, sa radyo, sa mga pulong pangaral, sa mga internet, sa mga pansariling pag-aaral ng Biblia at sa mga sinasagutang babasahin sa buong mundo. Oo kaibigan, kung o kaibigan, kung tayo na ay nabubuhay sa panahon na inuhula ni Jesus tayo ay nabubuhay sa mga huling araw. Ang mga huling dakilang pangyayari ay nagaganap na saan? Sa atin pong paligid, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Inihambing Nesus ang atin pong mga araw sa mga kaarawan ni Noe. Ang mga tao na nabubuhay sa panahon ni Noe ay abalang-abala, mga kapatid, mga kaibigan, sa kanilang paghanap buhay at sa pagawa ng kanilang gawain sa araw-araw at sila ay walang gaanong panahon para sa mga spiritual na bagay. Sinabi ni Jesus sa aklat po ng Mateo 24, ang talata po ay 37. At kung paano ang mga araw ay gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. pagkat gaya ng araw bago nag, nagkagunaw, sila ay nagsisikain at nagsisiginom. At nangagaasawa at pinag hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. At hindi nalalaman hanggang sa dumating ang paggunaw at sila tinangay na lahat. Gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Mga kapatid, mga kaibigan, inuhula ni Jesus na mga huling araw ng mga tao ay magkakaroon ng masasayang mga araw. Ngunit sila ay walang panahon. Saan? Sa atin pong Panginoon. Sila ay magiging maibigin sa kalayawan. Kaya magiging kaysa sa pagiging maibigin sa Diyos mga kapatid mga kaibigan habang tayo po ay tumitingin sa mga palatandaan ng sanlibutan ngayon ay tunay na nakita natin kung gaano tayo kalapit sa pagparito ni Jesus ang mga pangyayari sa ngayon ay halos katulad ng na mga napangyayari noong nang si Jesus ay pumarito sa sanlibutan ito sa unang pagkakataon mga kapatid, mga, mga kaibigan, mayroong mga palatandaan na ang pagparito ng Misayas ay malapit na at ang Diyos na ay nagsugo pa ng mga anghel at ng mga matatalinong tao upang ipaalam sa tao ang kanyang pagsilang. Batid nyo po sa talatang Juan, ono ang talata po ay si. siya ay naparito sa sariling kanya at siya ay hindi tinanggap ng mga sariling kanya. Mga kaibigan, huwag nawa tayong maging katulad ng mga tao noon. Tayo ay maghanda sa kanilang sa kanyang ikalawang pagpara sa kanyang ikalawang pagdating. Ibinigay niya ang lahat ng mga palatandaang ito na nagsasabi na siya ay malapit nang dumating. Sinabi ni Jesus, mga kapatid, mga kaibigan, sa aklat ng Mateo 24 ang talata po 33, Pagka nangakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya ay malapit na ng, uh, sa mga pintuan nga. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Mga kapatid, mga kaibigan, ang tanong po sa atin ngayon, tatanggapin ba natin siya sa ngayon? or ay muling mabibigo. Ang oras ay malapit na at ang nakataya ay matataas. Walang sandali na dapat maaksaya, maaksaya mga kapatid, mga kaibigan. Bago po ako magtapos, nais ko po kayong dalhin sa isa pong kwento na kung saan isa pong barko ang nangangalang Central America ay naglayags mula sa daungan ng New Bay, York at patungo sa Timog Atlantika. Papuntang Panama Canal ay nabumuka lang isa pong tagas. Isa pong sasakyan ang nakakita sa kanya pong pinadalang tanda ng paghingi ng tulong sa lumalayag upang tulungan siya. Ang kapitan ng sasagip na barko ay nagpadala po ng mensahe mga kapatid, mga kaibigan anong mali o problema? Ang sagot ay dumating mula sa may problemang barko. Kami ay nasa masamang kalagayan at palubog na. Mananatili hanggang sa umaga. Nakita ng sasagip na barko, mga kapatid, mga kaibigan, ang tagas sa tubig mula sa kabilang barko at muling nagpadala ng mensahe hayaan mong kunin ko ang iyong mga pasahirong sakay ngayon. Ngunit dumating ang gabi at ang kapitan ng barko Central America ay hindi nangahas na ilipat ang mga pasahiro na pusikit sa kadiliman. Muli siyang sumagot na nagsasabi, mananatili hanggang sa umaga. Yaong isang kapitan ang nagpadala muli ng mensahe at ipinipilit na siya ay kumilos na at gumawa ng hakbang. Ngunit siya ay tinanggihan mga kapatid, mga kaibigan. Siya ay naghintay pa hanggang sa makalayo ng kaunti ang barko. Ang kanyang mga tauhan ay nakatunghay sa barkong iyon. Ay, na, ay naba, naagan ang mga ilaw ng barkong Central America ay lulubog at lilitaw sa mga malalaking alon. Halos isang oras at kalahati ang lumipas, mga kapatid, mga kaibigan. Sila ay nanglabot na mga ilaw ay nawala. Ang barko po, mga kapatid, mga kaibigan, ay lumubog at lahat ng mga sakay nito ay napahamak. Batid nyo po, ang maghihintay ay maaring magdulot ng walang hanggan. Walang hanggan, ano po, pagkawagli may mga pagkakataon na kailanman o na kailangan mo na magpasya sa ngayon. Ang kapitan ng Barko Central America ay nag-isip ng walang problema kung mag hanggang umaga. Mga kapatid, mga kaibigan, siya ay nakagawa ng kalunos-lunos na pagkakamali. Ang Biblia ay nagsasabi, ngayon ang araw ng kaligtasan. Mga kapatid, mga kaibigan, aking naalala ang isang awit na ang sabi po roon, ngayon ang araw ng kaligtasan mo kapatid, kaibigan. Huwag nang maghintay pa, huwag nang magatubili pa, huwag nang magpaliban pa mga kapatid, mga kaibigan. Ngayon ang araw ng atin pong kaligtasan, bakit hindi tayo magpasya ngayon kay Kristo? Bakit hindi ka ngayon magpasya kay Kristo, kapatid, kaibigan? Hindi mo ba itataas ang iyong puso sa Diyos? At sa pagkakataong ito, ay hilingin sa Kanya na tulungan ka na mahanda sa malapit na pagdating ni Kristo, mga kapatid, mga kaibigan. Ngayong gabi, ang nais nice kong sabihin kay Jesus, salamat po sa pagkakaloob mo ng tagapagligtas mula sa aking tiyak na kamatayan. Ninais ko po na ako ay iligtas mo, Jesus. Kapatid, kaibigan, iyon ba ang hinahangad mo? Iyon ba ang hinahangad natin ang tayo po ay maligtas? Nais mo ba akong samahan? At tayo po ay mananalangin. Tayo po mga kapatid, mga kaibigan ay manalangin. Mahal ng Panginoon, salamat po sa pagbibigay sa amin na mga palatandaang ito mula sa iyong mga salita na nagsasabi sa amin na ang katapusan ay malapit na. Salamat sa pangako na ikaw ay na ikaw ay muling babalik at ililigtas iyong lahat ng nagtitiwala at sumusunod sa iyo. Ngayong gabi kami po ay lumalapit sa inyo sapagkat hindi po namin nais na isang tabi hanggang sa umaga. Ngayon pong gabi ay nais po namin bigyan kami ng pahintulot na iligtas kami mula sa aming pong pagkakasala. Diyos, tulungan mo po kami kasama ng aming, ng aming pong mga minamahal sa buhay na maging handa na sa lubungin ka. Tulungan nyo po kami, Panginoon, na kami po ay kasama ninyong manirahan doon sa langit na bayan, kasama po ng aking mga kapatid na mga kaibigan na ito. Diyos, sa mga oras pong ito, tulungan nawa po kami na maging handa na kayo po ay aming patuloy na sa lubungin. Minamahal po namin, ikaw at kami po ay nagpapasalamat na kami po ay patuloy nyo inililigtas, O oh Diyos, sa mga oras pong ito. Ingatan ang bawat isa sa amin. Maraming salamat po na kami po'y muling nakapag-aral ng inyo pong salita. Ang lahat ng ito po'y aming inalapit sa inyo, kalakip ng pagpapatawad ng aming pong mga kasalanan. Sa pangalan ni Jesus na inyong tagapagligtas. Amen.